going to Ocean Park. Hi guys! We're here in Ocean Park, Hong Kong. Kasi birthday ko ngayon, kaya libre yung entrance. Let's try our luck. Baka makapasok tayo. See you! Dito na! Mag-live ako, mag-live. Pipila muna tayo guys. Ayan. Doon. Ka-birthday ko. Happy birthday to God. May ticket. Waiting to go inside. All in line tayo guys, papunta ang cable car kasi sasakay tayo ng cable car. Ayan guys, paalis na kami. O diba? May YouTube kasi ako sis. Aliw-aliw lang. Ah. Ang ganda. O diba? Nasaan na yung mga ano? Kakatuwa rin. Happy birthday to us! Yan! Ka-birthday ko! Ay, walang laman ito. Siguro may nag-hike dito, di ba? Siguro. Kasi may mga friend akong nakikita na yung mga ano nila, picture nila nag-hike. Wow, malaglag ka, Diyos ko. Ayun, malaglag cellphone. Nandito na lahat. Iba pa naman cellphone ngayon, nandito na lahat.
marami rin puntahan. Oo, maganda din. Gusto ko nga bumalik doon. Tapos pupunta ng Kuala Lumpur. Kaya nga, kami, pulang lagi kami noon sa KL. KL. Pero naka-exit kami doon, sis, sa kaibigan ko, nag-bus kami. Ang ganda rin. Oo, nagbas. Kumain lang kami doon, tapos bumalik kami mga kinahaponan. Pwede ba kayong pumunta ng, ng Indonesia? Oo. Ang tawag na yung pinakamalaki. Kaya ako ready kayo. Ayan o. Oh. Ay, malapit lang pala, sis. Ayun o, ay. Yay! Thank you. Yay! Oh! Yay! Oh! Wow! Wow! Basa! Basa! Para nag-go. Ah!
Basa na.